The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, magandang partner. At sa ating mga masugid na taga-subaybay, live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City. At live din tayong napapanood sa ating YouTube account. Mga kaibigan, umpisahan natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko ngayong araw na ito ng Biyernes. Kasama natin ngayon sa ating studio ang 76 na taong gulang na si Tatay Ruben Aranha. Sabihin 76, 76. Hindi kasi niya matanggap na sa loob ng 25 taon o 25 years na pagsasama nila ni Segunda Lopez ay sa isang iglap lamang iniwanan rin pala siya nito at ipinagpalit daw siya sa mas bata. Nais din sana niyang magkaroon ng closure ang kanilang relasyon. Pumapag-ibig talaga Closure, ngayon. partner. Pumapag-ibig talaga. Pag hindi pa nakaka-move on si tatay, partner, kailangan niya ng closure. Yes. Ayan. Ngayon kasing buwan na ito ay buwan ng Buwan mga ng pag-ibig. Pag-ibig. Umang pag-ibig. Di ko kayang tanggapin. Malupit ang pag-ibig. Oy, magandang hapon sa iyo, Tatay Ruben. Magandang hapon naman. Sir. Okay, 76 years old ka na. Yes. Oo, yung taunang tanong ko sa iyo bago ako mapunta sa ibang tanong. Sa edad na 76, nakakailan ka pa? Dahil na po. Wala na. Wala na, tay. Ba't umihirit ka pa? Wala na pala. Yung puso niya, partner, syempre, yung patuloy puso na niya, umiibig so at tumitibok. Pumipintig at tumitibok pa ang puso mo. Yes. Pero yung kwan, wala na. Yun pa man. Okay. Oo, paman. Sige. May anak po ba kayo ni Aling Segunda? Dua. Dalawa. Okay. Sarong grade 12. Sarong grade 7. Pakitagalog lang. Pakitagalog lang, Tatay Ruben. Tagalog tayo. Oo, isang Yan! grade 12, isang grade 11. 11. Ayun. Kasal po ba kayo ni Nanay Segunda? Kasal. Dahil ako piling magpakasal. Dahil kasal ako sa ilit kong agong. Matagalog ulit, tatay. Tagalog. Hindi po kayo pwedeng magpakasal dito kay Segunda dahil kasal po kayo sa una niyong asawa. Sandali, lilinawin ko lang yun, Tatay Ruben. Ibig mong sabihin, maliban dito kay Nanay Segunda, may nauna ka pang asawa. Tunay na asawa ko. At tunay, yung itong si Nanay Segunda, peke. Kalua. Ay, kalawa. Pangalawa, matindi si tatay. Aper, tatay. Petmalu ka talaga. Ikaw lang ang sakalam. Okay. So, 25 years. So, 25 taon kayong nagsama ni Aling Segunda. Opo. Okay. Kailan po kayo iniwanan ni Nanay Segunda? Noong Kailan siya nagtersira? April. Ito lang? Yung tumalikod na Abril 2022. Tumalikod na na taon. Itong buwan na to. Ay, ito lang? Oo. Enero ka lang iniwan. Enero. Ngayong anong buwan? tumumbang taon. Nung isang taon siguro. Yung isang taon na. Ayan. Kasi ngayon, 2023 na. Oo. 2022 ka iniwan. Opo. Mga anong buwan? Hindi ko na matanda. Hindi mo na matandaan. Basta 2022. Iniwan ka, October 2022. Oktubre ka pala iniwan. Oktubre, November, December, Okay. fresh na fresh pa, partner. Tatay Ruben, maaari mo bang ikwento paano humantong sa hiwalayan ang relasyon nyo ni Nanay Segunda na dati ay matamis na pag-ibig at pagmamahalan? Bakit kayo naghiwalay? Kasi po, sige sayaw niya sa mga buro barangay. Mr. and Mrs. Yes. Ngayon, dinadala siya kay mga kaibigan niya, absoluto sa kuya. Niyayaya siya ng mga kaibigan? Oo, di ako. Pumapayag ka naman? Payag ako. Hindi mo siya pinipigilan? Hindi. So lahat ng sayawan, pag may sayawan, pinapayagan mo si Nanay Segunda? Opo. Okay. Tapos, yung mga kasama niya sa Baylian,
Sa sayawan? Umuwi ng alas 11:30 Nang gabi? ng gabi, uwi na. Oo. Siya, Hindi pa. wala. Bakit? Alas 12:30 na. Alas 12:30 na ng madaling Oo. araw. Sumama daw sa lalaki niya. Aray ko po. Oho. So, yung mga kasama niyang nag-attend ng sayawan, umuwi ng alas 11:30, si nanay alas 2:30 na. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Okay. So, saan daw pumupunta? Sa mga sagingan? Yan, hindi ko alam. Okay. Pero bumabalik ba siya? Pag nawala siyang gano'n, bumabalik pa ba sa'yo? Bumabalik na, Umaga na? hindi, mga madaling araw, tapos, lasing na lasing. Lasing na lasing. Lasing nagsusuka. Oho. Tapos, Pinapabayaan ko lang. Hindi Kaya mo- gusto niya eh. hindi mo sinisita. Hindi ko sinisita. Hindi mo inaaway. Hindi ako siluso. Hindi. Tapos sinabihan niya akong napakasiluso mong tao. Paano niya ako pagsiluso kong tao na Okay. Ito na, tatay. Sayaw ka? Nabanggit mo kanina sumama sa ibang lalaki. Sa tingin mo, bakit sumasama sa ibang lalaki? Ikaw ba ay may masamang ginagawa sa kanya o may rason ba para iwanan ka ni Nanay Segunda? Mabait ka naman bang kapartner? Oo, andyan niya ako eh. Andyan ni Saya ako eh. Ha? Under. Oo, pinapabayaan ko lang Membro ka rin ng Bantay Agong Party List? Yeah. Oh. Pag pinapagalitan ng mga anak, pati ako may mura. Parang hindi na makain ng aso ang may mura ko. Aha. Pinapabayaan ko lang. Okay. So, ibig sabihin, pag under the saya, tatay, pag sinabing, maglaba ka! Maglalaba ka. Hindi ka sumasama sa sayawan? Hindi na nga ako, nag-resign ako pag presidente. Dati presidente ako. Kaya pala ito ay pala'y punta sa mga sayawan Oo, dahil kasama ikaw ko po lagi yung dati dating siya. kasama. Dating presidente, Mr. and Mrs. Bagong Abre. Oo, ako ang presidente naman sa mga Oo, kasi doon sa tiktikan ng presidente, si Chotto na Bahamonde. Oo. Oo, di ba? So hindi ka na sumasama nung nag-resign ka na. Bakit kaya hindi ka na sumasama na tinamad ka na? Ha? Tinamad ka na? Hindi na kaya ng tuhod? Ang gastos sobra. Magasto. Pero tatay, Pag kaya pa hindi naman. ka sumipot, na miyembro ka, magrimulta kang 500. Ikaw yung presidente, tatay. Ibig sabihin, kayong gumawa ng rules and regulations. Oh, tapos ngayon, magre-reklamo ka, tatay, na hindi na kaya ng mga bayarin. Ano, tay? Okay. Pero nakakapagsayaw ka pa naman, tay. Nakapagsayaw pa naman ako. Ay. Ayaw ko na lang magsayaw. Ayaw. Siya na lang. Siya na lang. Siya na lang. Inayaan mo na siyang siya na lang Pero magsayaw. naisayaw mo pa ba siya sa huling ilbing mo? Ha? Ano po? Nakapagsayaw pa ba kayo ng huling ilbing mo? Hindi. Wow. Hindi na. Opo. Eto, tatay, kumusta naman po ang pakikipagsama ninyo kay Segunda sa loob po ng 25 years na kayo po ay magkasama? Ayos naman. Ayos naman. Dahil nakaanak na kami dalawa eh. Mhm. Sa una Tama. po, wala kayong anak. Sa una yung naging asawa, wala po kayong Wala anak. kami anak, nagpagawa kami ng legal separation sabi ng doktor. Dahil hindi magpalag po ang kayo. Hindi kayo Oo, magkalag. kaya- Mag-asawa siya ng iba, pag-asawa ka rin ng iba, pero bawal magpakasal. Yan ginawa namin. Okay. Kaya eto ay natagpuan mo si Segunda at nagsama po kayo. Oo, dahil iniwala yung kantunay ng asawa, dala ako sa Maynila yung tulong anak, 4 taon, 3 taon, 2 taon. Inaruga ko yun, inataman ko yun. Minahal niyo po siya ng sobra-sobra. Oo, tapos, binayaan niya na naman ako. Nakakuha na naman ng iskumbig. Ano? Iba na, bakit? Ilang beses ka na iniwan ni Nanay Segunda? Pangalawa ito. Pero napatawad mo siya. Ha? Napatawad mo siya nung una. Pinatawag ko, naawa. Naawa o mahal na mahal? Patawaran mo ngayon ako, dahil dahil na ngayon kung mahal ko. Naawa ka o mahal na mahal mo si Nanay Segunda? Dati, mahal ko. Dati? Oo. Ngayon, Hindi na. patawaran mo ngayon ako dahil Hindi na ako uli. hindi na ako Ibig ulit. sabihin, tatay, eto po na umuwi Mamaya, siya mamaya. lasing na lasing at may kasamang lalaki, humingi ulit siya sa iyo ng tawad. Hindi na. Hindi na. Hindi naman kasama ng lalaki. Hindi ako inaatid lang siguro dyan sa Oo. kalsada eh. Pero isa po yun sa rason kung bakit po ay nagalit kayo sa kanya. Dahil doon sa pakikipagsayawan. Oh, binawalan ko siya. Itigil mo na ako ang pagsayaw. Ha? Pero tatay, hindi nyo naman sinasaktan siya. Sige, saglit ba? O sige, sige, Itigil tatay. muna niya ako ang pagsayaw. Mm. Ay, sinagot pa ko ng balang-balang. Maimulong ko yung tao. Pero magaling ba sumayaw si Nanay Segunda? Oh, galing. Maimulong, silusok ko ganyan ang tao. Hindi naman ngayon ako maagom.
minupos na ako, dahil ako nasigla. Ah! Oo, yan sabi niya. Magaling ba gumiling si Nanay Segunda? Oo, magaling. Ay, sige. Kaya siguro, ano, Okay, partner. Dahil dyan, partner, inimbita rin natin ngayon sa ating studio ang ex-partner ni Tatay Ruben. Yung kanyang tinutukoy na dati niyang mahal. Oo, yung nagsama sila ng 25 years Yan, partner. si Nanay Segunda na magaling daw Gumiling. sumayaw at gumiling. Si Nanay Segunda Lopez, magandang hapon sa iyo, Nanay Segunda. Magandang hapon po. O, ano ang masasabi mo sa mga narinig sa dati mong love at ex na si Tatay Ruben? Sinungaling po yan. Bakit? Simula nung nagsama kami, naging impyerno ang buhay ko. Sugarol, lasinggero. Tapos, lagi ako namamasukan, pupunta sa amo ko, babali ng pera, dadalhin yung mga anak ko. Sandali, at medyo may technical problem tayo. Sige. Hindi makapasok yung buses ni Nanay. Babalikan Sabi ko. ni Nanay, Ulitin ko. Nanay, ulitin ko yung tanong ko, ha? Ano ang masasabi mo sa mga narinig mo na reklamo ng dati mo or ng ex mo na si Ruben? Sinungaling po yan. Kung hindi niya ako lagi sinasabihan, o ano pang ginagawa mo, hindi ka nag-iisip-isip, bakit hindi ka pa lumayas? Anong klase bang partner si Tatay Ruben? Simula po nung nagsama kami, impyerno na ang buhay ko sa kanya. Bakit? Lagi po ako namamasukan siya, ginagawa niya sugal, inom. Tapos kung saan ako mamamasukan, pupunta sa amo ko, babali ng pera. Tapos isusugal niya lang, iinom niya. Oh, Tatay, Hindi sabi nga. mo hindi ka masamang partner. hindi nga ako nagiinom. hindi ka uminom hindi na ng ano, ng alak. No, umiinom ako, po yan. hindi na. Ilang taong ka na pala, Nanay? Kasi 76 na siya, eh. 55 Oy! po. Bata, mas bata si Nanay. 20 taon ang 20 taon ang diferensya, partner. Oo. Kumusta naman si Tatay nung kayo pa? Medyo umaariba pa ba? Medyo may performance pa? Noon po, pero hindi ko naman kagustuhan siya, hindi naman nanligaw sa nanay ko siya nagpresenta. So hindi mo talaga gusto Hindi po. napilitan ka lang? Opo. O sabi niya, kinupkup ka daw niya kasi dati may asawa ka. Oo, nagbakasyon po ako sa magulang ko. Eh siya, nakita ko noon, may kasama na talaga yung asawa niyang taga Cebu. Ang tawag ko nga sa kanya, Kuya Ruben. Ay, yung kuya! Kuya. Anong kuya-kuya? Hala! Ala, talikod. At lumayas ka. Ganun sinasabi niya, Okay, partner. pero itong matanong ko lang. Paano mo naman nasabing napilitan ka na 25 taon kayong nagsama? Hindi po kasi yung mga anak ko maliliit pa. Ang sabi ko sa nanay ko, sabi ko, ma, mamamasukan ako sa Maynila, may kukuha sa akin. Ngayon, babali akong 2 buwan, iwanan ko sa inyo yung pera. Ang sabi naman ng nanay ko, kung mamamasukan ka, buti pa magpaasawa ka. Nagtaka naman ako, sabi ko, sino naman mag-aasawa sa akin kasi maliliit pa nga yung mga anak ko. Yung pala, nagpresenta na sa nanay ko, binibigyan niya na yung nanay ko ng pera. Mga magaling magbigay ng SOP. Oo. Okay. Ay, naniniwala na ako, partner, na bago ka manligaw sa babae, partner, dapat manligaw ka muna sa magulang. O, dyan, partner, sa Pero kanya. noon ba, sweet naman itong si Tatay Ruben? Ibig sabihin, malambing ba siya sa'yo? Hindi ko po masabi kasi parang naano lang ako sa kanya. Ang nakita ko, maayos naman siya mag-ano sa mga anak ko. Ang hindi ko lang sa kanya magustuhan, nung abang na tumatagal kami, parang iba na. Minsan nga noon, maliliit pa yung mga anak ko. Pag lasing yan, hinihila yung 2 kong anak, pinapalabas kami. Doon kami pinapatulog sa labas. Oh, Tatay Ruben. Hindi kamusta totoo sabi? yun. Ha? Hindi Oh, totoo. hindi raw totoo na. Ang isip-isip ko lang noon, sir, sabi ko, pag lumaki lang yung mga anak Kawawa ko, lang yan. talaga lalayasan ko Kawawa siya. lang, mapagmala ko sa mga anak niya. Gawa-gawa mo lang daw, Nanay. Eh bakit po ako makaisip na layasan Okay, siya? ito na ngayon tanong ko. Pero totoo ba na ipinagpalit mo na si Tatay Ruben sa iba? Ipinalayas niya po ako, naawa naman yung una kong boyfriend. Di, kinupkup na lang po ako. So bago mo nakilala si Tatay Ruben, may una kang boyfriend. Dati po, nung siguro yung edad ko 13 anyos, ngayon, ano Puppy naman love, po, yung puppy love mo opo, yun, okay. Siya ang una kong boyfriend. Okay. First love, nanay. Pero nung oh. 13 anyos ka, siya ang una mong boyfriend, may nangyari na ba sa inyo noon? Wala pa po, Wala kasi First love, 13 years old. malay natin. First partner. love never dies, nanay. So, Binalikan mo ang ibig mo boyfriend sabihin, mo nung dati. pinalayas ka ni Tatay Ruben, nagkita kayo uli ng dati mong boyfriend. Opo. At muling nanumbalik ang tamis. Hindi po, tumawag muna siya sa Okay, sige, cellphone. sige. Tapos, Ngayon, pag tumatawag siya, umiiyak ako. Sabi niya, bakit? Sabi ko, paano nang problema ako? Sabi ko, lagi na lang ako sinasabihan, lumayas daw. Tuwing nakita niya ako, sinasabihan niya ako, oh,
Ano bang ginagawa mo dito? Hindi ka pa nag-iisip-isip. Wala ka namang pag-aari dito, hindi ka pa lumalayas. Ayan lang. O, pinapalayas mo pala lang. Hindi ko pinapalayas. Sinasabihan ko siya, itigil ang sayaw-sayaw na yan, na walang kinabukasan yan. So, ibig sabihin, tatay, nagselos ka kay Pero, nanay. ikaw naman siguro. Kaso nalagsilos ako, nalasawa ko pa. Nung sinasabihan niya kung siluso daw, ang sagot ko naman, paano ako maging siluso? Absolute ka sa kuya, mag-violate ko daw kahit saan. Tapos sinagot mo pa ako na, hindi na ako mag-aasawa, minupos na ako, dahil ako narigla. O, hindi po pala siya nagsiselos, nay. Yung mga damit, dapat uuwi pa po ako. Opo. Pumunta yung mga anak ko, sabi niya, Mama, huwag ka na umuwi doon kasi sabi ni Papa, pag umuwi ka raw, kakalad ka rin ka sa kalsada, ipapahiya ka. So, natakot ka pong Opo. bumalik. Tapos, bumalik naman po. Sabi ko, Be, gusto ko umuwi. Sabi niya, Ma, huwag ka na umuwi kasi yung mga damit mo, sinunog ni Papa. Oo, Sinunog mo na- sinunog mo daw Sinunog yung niya damit, lahat po tay. yung mga damit ko. Sinunog ko at ako, yun ang susunod noon, lumayas na siya, nagpagom sa iba. Yun pa Okay. po. Nanay, galit na galit siya kasi lagi ka daw nasa sayawan. Totoo bang hindi ka mapigilan sa pakikipagsayaw? Libang lang po naman kasi ako nagtatrabaho eh. Alangan man mabuburing pa ako doon. Magtatanim ng palay, tapos maglalabada. O paano Okay. na lang po? Kaya Yung nga, bang dati mong boyfriend, kasi ikaw 55 ngayon, ilang taon na si Roger? 57 po. Mas bata talaga. So, Partner. sinong mas malakas? Si Tatay Ruben o yung si Roger? Hindi ko naman po kailangan yung lakas. Anong kailangan mo? Ang gusto ko lang po yung Pag- tahimik na buhay. Tahimik Ay, pakilapit na lang po ng buhay. mikropono. Ang gusto ko lang po, tahimik na So, buhay. hindi importante sa iyo yung lakas. Opo. Okay. So, ibig sabihin po, nanay, sumama ka po kay Roger, hindi dahil gusto mo siya or mahal mo siya, kundi gusto mo tahimik na buhay. Opo, tapos yun na nga, lagi parang naririnig ng isip ko. Pag tahimik ako, sabihin niyan, andyan ka na naman, hindi ka pa lumalayas. Wala ka naman dito pag-aari. So, balikan ko si tatay, ha. Tatay, sinabi mo kanina, sinunog mo talaga yung mga damit ni nanay. sinunog ko nga. Opo. Bakit po sinunog nyo? Nag-asawa na iba. Totoo ba yun, nanay? Sinunog niya yung mga damit mo nung nag-asawa ka na ng iba, pero nababanggit mo kasi gusto mo pang bumalik sa kanya. Opo, sinasabi ko sa anak kong babae. Tapos sabi naman ng anak kong babae, kasi yung ano po, yung nagtatrabaho ko, yung sweldo ko, binibigay ko sa mga anak ko kasi nga, alam niya raw eh. Sabi niya, Mama, alam ni Papa, humingi ng pambili ng sigarilyo eh. Kasi yun po ang binubuhay ko sa kanila, yung sweldo ko. Opo. Gusto niyo naman pala, nanay, na bumalik. Bakit po hindi kayo bumalik? Takot nga po ako kasi pumupunta yung mga anak ko eh. Takot na sala, gawa-gawa bulay na boyfriend mo yan, araw mo yan. Gawa-gawa mo Gawa-gawa lang lang daw yan. po. Alin ang gawa-gawa niya, tay? Yung sabi ng ex-boyfriend niya, yung Gawa-gawa Roger mo na lang yun. daw po na ex-boyfriend mo yung kinakasama mo Eh ngayon. maganda nga po sana, sasama yun sana kaso ayaw doon ng talagang kapitan. gusto ko makilala. Kuta. Hindi mo pa po nakikita or nakikilala itong kanyang kinakasama ngayon. Gusto mong makita kung sino ang Kung sino mas sa inyo. gwapo sa inyo. Yan! Oh, yan. Oo. O sino po Tapos mas gwapo sa kanila, Siya, nanay? naalin ko sa picture. So naniniwala ka po na mas gwapo yun kaysa sa'yo? Oo. Oo. Pero nanay, sino po yung mas gwapo sa kanila? Mas bata-bata pa siya. Sino po yung mas mahal mo nang sa kanila? Minsan po naggulo yung isip ko kaso Parang nalilito ka na, Nay, kung sino ba ang mahal ko sa dalawa. Ikaw ba o siya ba? Ano hindi po, Nay? po, ang gusto ko lang siyempre yung makita ko yung mga anak ko. Kunyari, maasikaso ko. Minsan sinasabihan ko pa nga siya noon, sabi ko, magbihis ka ng damit mo kasi siyempre makakaya sa Eto, mga nanay, tao. tatanungin kita, nanay, sino ang mas pipiliin mo sa kanilang dalawa? Kung halimbawa. Kung halimbawa, eto bang Si Ruben? Si Ruben o O si si Roger? Hindi ko pa, Parehas Arnay. Si Tatay Ruben na 76 na, nakakailan pa Tatay Ruben? Sige, tatay, nakakailan pa, tatay? Baka doon pumili si nanay, nakakailan? Nakakaisa pa? Kaya mo pang makaisa? Oo. Si Roger, nakakailan pa? Dahil nanay. Ano, nay? Nakakailan pa si Nakakaisa Roger? Si Roger, nakakailan pa? isa lang. Ay, pantay pa, Pantay. kaya pa. Ah. Sino po ang Sino lamang pipiliin? sa iyong puso? Ang ayaw ko lang po sa ugali niya kasi, Hindi. Sino nga? Alimbawa. siya po. Yan!
Hindi, ayaw ko lang po sa ugali niya kasi minsan bininta niya yung lupa. Oh, ugali. Kasi minsan, bininta niya yung lupa. Pero nanay, balikan ko nanay. Sino po yung gusto mo pa sa dalawa? Pag-iisipan ko pa. Oh! Uy! May tsansa, may May tsansa. tsansa, tatay. Ayaw ko na. Ah! Ayaw ko na. Pinagpalit niya ako sa iba. Oh, Ang kalandian niya, chismosa pa, paraiwal pa sa mga kapitbahay. Pero tatay, sinasabi niya, Malandi pa. mas gusto ka niya. Oh, malandi ka daw, Nay. ayun na nga po ang ayaw ko sa kanya kasi yung, Yung ano bunga niya, nga. opo. Tatay, ako tatay, nakikita ko Ibig yan, mo tay. sabihin, mabaho ang mga pananalita sa bunganga. Minsan ni tatay? nahiya nga, Hindi mabaho. nahiya nga po ako eh. Masakit. Yung mga masakit. lumalabas Okay. sa bunganga niya, Pasensya ka partner. na, lalawi ako, partner. Pero tatay, mahal ka pa din ni nanay. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Ayaw mo na sa kanya? Ayaw ko na. Why? Ayaw na daw Sinasabi sa'yo, niyang nanay. gusto ka Eh, pa niya, ayaw ko tatay. lang po sa kanya. Nanay, ayaw na daw sa'yo ni... Kaya nga po iniwan ko siya dahil ayaw ko ang ugali niya eh. Ugali lang. Pero mahal mo pa naman talaga siya. Hindi, ang gusto ko lang po yung, siyempre yung mga anak ko, Ay, hindi mo nakikita yung mga anak mo. Pag umuwi nga po ako doon, umaalis siya eh. Saglit lang, sir. Ang umanagi ang Pasko, Mm. bagong taon, mamuldoong kaming mga mag-ama. Malungkot kayo. O, dahil wala siya. Ah, oo. Eh, kasi sabi mo ayaw mo na. Sabi ko naman Kasi ako, pinapalayas sabi, mo. Kasi sinunog mo yung mga Hindi. damit. Natatakot Ang lang sabi siya, ng mga tay. anak ko, dapat naniyon si nanay. Natatakot Okay, Takot okay. nga daw siya. Ngayon ang tanong ko. Oo. Ngayong nandito na siya harap mo si Nanay Segunda, hindi mo ba na siya mapapatawad? O hindi na ba lalambot ang puso mo? Tay, Oh, Hindi na. malulungkot uli kayo sa Pasko. Hindi At na. sa New Year. tatay, mukhang nagpapakipot lang tayo, tatay. Eh, hindi ako nagpapakipot. Ano? Bakit gusto mong makita pa si nanay? Ayaw ko pagtawanan ng ibang tao. Bakit naman? May ego itong si tatay. Bakit naman? Bakit Para naman, akong tay? lalakad dyan na ng palo, Ha? na walang ulo. Bakit naman? Eh, sa ginagawa niya, Okay. Pero ikaw, Nanay, ano ang gusto mong sabihin kay Tatay Ruben? Galit nga po ako sa kanya eh. Sige, Yung sabihin ano, mo sa kanya. Lagi niya sinasabi sa akin na minsan naiya nga ako doon sa mga kapitbahay may kasi narinig sabi mo, Nay Gunding, ba't sabi ni Papa Robin, lumayas ka na dyan, hindi ka pa lumalayas. Ikaw naman pala, tatay, kasi gusto mong lumaya si nanay. Kaya ang ginawa ni nanay, umalis. eh, hindi ako nagpalayas. Bakit sinunog mo yung damit? Di ba? Ayaw ko na makita ang Pero, damit niya. nanay- Na nag-asawa ng iba. Pero tatay, di ba ang sabi mo, tatay, gusto mong makita ngayon si nanay? Kampas ko, na dapat nandoon siya. Maganda ang Pasko ko At namin. sa kanong New Year, New Year. magpapaputok ka sana. Ay, hindi naman. Ah, okay. Namiss lang ng mga anak ko, dapat hindi yung Yung mga anak mo ang nakamiss o pati ikaw, tatay, na mismo si nanay? Hindi, napaluwa lang ako. Napaluha ka. Bakit ka po napaluha? Nag-agum ka iba. Na Paskong Pasko, Aray ko. bagong taon, Aray ko. wala siya. Nag-agum ka iba. Opo. Pero tatay, sabi mo, gusto mong makita ngayon si nanay. Andito na si nanay. Anong gusto mong sabihin kay nanay? Ang gusto kong sabihin ko, Sige, mo sabihin po, mo sa sabihin kanya. mo po sa kanya. ang Anong Anong tawag mo tawag sa nyo? kanya? Ano yan? Upper partner. Anong tawag mo Anong sa kanya? tawagan nyo dati? Gundina. O sige, anong sabi gusto mo Gundina, sabihin? Gundina. Sige, kausapin mo. Ang gusto kong sabihin sa iyo, dahil akong trabaho, ang aki natin, kuhaon mo, nadalaw mo naman sa ago mo. Tagay na akong trabaho, ano bubuhay ko niyan? Oo. Paano ang sweldo ko baga Tagalog. yung sweldo ko po, Sige, kausapin mo. di ba yung sweldo ko binibigay ko kay Ruby, tapos kay Boboy, binibili rin ng pagkain nyo. Walang sinasabi sa anak ko, O si Boboy nga galing doon, dinala yung mga ID ko dahil baka raw sunugin mo pa. walang sinasabi sa akin. Tapos nagsabi si Boboy, Mama, may darating dito. Pupunta si Papa ng mag-irereklamo ka para naan niya si Raulo. O. Absilben din lang ang mga anak ko. Yung ayaw na mag-eskwela. Okay. Nanay, Ayaw na mag-eskwela. Talang dahil sa imo nag-agum ka iba. Kaya nagduman sa pinakang mayor ng purpose, tatanggal mo na. O tatay, eto ang tanong ko, tatay. Kasi kasi Gusto sa mo pa bang makipagbalikan kay nanay Segunda? Dahil na po, abo na ako. ayaw na. Ayaw mo na. Ayaw na talaga. Hindi mo na siya mahal. Hindi ko na mahal. Kaya mo nang mabuhay nang wala si nanay Segunda. Yes, oo. Yes. Partner, sandali lang. Kunan ko lang ng reaksyon si Nanay.
gusto ni tatay, kunin mo na yung mga anak nyo, dalhin mo na daw. Lagi naman po pupunta sa akin nung... Hindi, yun nga, ang tanong ko, gusto niya Buhayin kunin mo na nila. daw. Oh. Ano, kaya mo bang kunin na? Oo, kaya ko naman po. Kukunin mo na? Oo. Isasama mo na? Kung gusto po ng mga anak ko, nagsabi nga yung mga anak ko, sabi, ma, ibibenta na raw ni Papa yung bahay, pwede kami dito. Sabi naman nung Roger, oo, bakit dinugtungan na? O, uwi kayo dito kung ibenta niya. Siya nga pala, ang Rodin na yun, nagong niya, dahil siya pagdala naman sa arong ninda. Tanalagit ang aking Rodin, sa iya, sa dilagos. Tamay agong mga yama, agong ka ngayon. Oh, nakimaritis ka din tayo, ano? Tatay, kung may gusto kang sabihin kay Roger, ano yung gusto mong sabihin kay Roger? Sige nga, tatay. Kausapin mo si Roger. Kung sige. karima siya hindi, oh. Andyan si Roger. Kung Nakikinig nakikinig siya. Andyan. Sige. Kung nandyan siya, kung nandito siya ngayon, sasabihin ko sana, dahil niya pinakialaman ang agong ko. Dapat hindi niya pinakialaman yung asawa mo. Oo. Opo. Tapos ano pa, tatay, ang gusto mong sabihin sa kanya? Wala na. Galit ka ba kay Roger? Ay, hindi ako galit. Sa kanya ako galit. Oo. Kay Nanay Segunda. Okay. Oo. So, ano ngayon, tatay, ang gusto mo na lang na mangyari? Formal na ba kayong maghiwalay talaga? Formal na po, abo ko na. Gusto mo may closure na? Bakit, tatay? Meron ka na bang ibang Wala iniibig? akong babae. Wala akong babae. So, handa ka na po na mag-isa sa buhay, tatay? Yes, oo. Nanay. Yes, oo. Sige. Gusto niya raw magtapusin na ang ugnayan yung dalawa. Talaga naman po noon pag gusto ko layasan siya dahil ang ugali niya eh. Gawa-gawa lang. Lagi niya sinasabi, wala naman daw ako pag-aari doon, wala naman daw akong karapatan. Pero sayang, nanay, Wala ka na nasabi bang- mo kanina na gusto mo pa si tatay, ano? Hindi, yung mga anak ko lang po. Kasi nung Pasko tsaka bagong taon, may trabaho po ako, may inaalagaan akong matanda sa bunot. Hindi ko maiwan kasi wala kang kasama. Bakit po kayo natawa, tay? Na sinabi ni nanay na gusto ka pa niya. Natawa ka, Hindi, tay? tanungin ko ulit, Kinilig ka, partner. tay? Para linawin ko lang, may natitira pa bang pag-ibig dyan sa puso mo kay Tatay Ruben? Naiinis pa ako sa kanya eh. Hindi, may pag-ibig pa ba o wala na? Wala na po. Wala na rin. Wala na rin. Inis na lang. Oo naman, kasi partner, sinagot ni tatay, ayoko na sa kanya. Kahit ako naman, partner, bakit ko ipagdidiin na ng buhay ko sa ayaw na sa akin? Oh, so ngayon, ang pagkakasunduan nyo na lang, talagang tuluyan na kayong maghiwalay ng landas. Oo. So, hindi mo na po papakialaman si Nanay Segunda. Hindi na, nag-asawa na, magpakikialam pa ko sa kanya. So, ang gusto mo ngayon, maging maayos po ang inyong hiwalayan. Yan, oo. Yan! Oh, so ngayon, Baka may gusto kang sabihin kay Roger, Yan. may bilin ka ba kay Roger? Wala akong nasabihin. Wala kang sabihin. Oh, eto. Parang galit ka tayo. Wala, hindi. Wala kang sasabihin na anong gusto mong ibilin sa kanya, alagaan niya si Segunda o ano. ano? Bahala na siya. Oh, Bahala na siya niyan. Oh, bahala na siya kay Segunda. O ikaw, anong gusto mong sabihin kay... Binibigay ko na sa iya. Oh, buong-buong, binibigay mo. Buong binibigay ko na sa kanya. Oh, kay Nanay Segunda naman, ano ang huling mensahe na gusto mong sabihin sa kanya? Ayaw ko na sa iya. Ayaw mo na sa kanya. Ikaw naman, Nanay, ano ang mensahe mo kay Tay Robet? Kahit nung pa po, ayaw ko naman sa Hindi, kanya. ano eh. nga ang huling mensahe mo sa Mas kanya? lalong ayaw ko po sa kanya dahil Ayun. nung pa ayaw ko naman sa kanya eh. Ayun. So tatay, okay na yon. Hanggang doon na lang ang gusto mong sabihin sa kanya. Ayoko na sa'yo. Ganun lang. Opo. Meron bang pwedeng pasasalamat na pwedeng sabihin sa kanya na gusto mong ipagpasalamat? Ano yun, tatay? Sabihin mo nga kay nanay. Wala akong nasabihin. Wala kang ipagpapasalamat na sa loob ng 25 years ay nagmahalan po kayo. Wala akong sabihin. Wala. Hindi ka po nanghihinayang na. Hindi. Sapagkat ang ugali niya, pag nakakilala ng lalaki, sasama. Tapos babalik sa sunod ako. Yan ang ugali niyan. Mhm. So ngayon po, tatay, formal talaga. Gusto mong sabihin sa kanya, Ayaw ayaw mo mo na. Ayaw ko. Okay. Eto, partner. Makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono ang punong barangay ng Bagong Abri, si Kapitana Esther Bilon Cargullo. Kapitana, magandang hapon po. Magandang hapon naman po. Opo, Kapitana, narinig niyo po itong problema pala ni Tatay Ruben at ni Nanay Segunda. Ito ba'y nakarating ba dyan sa barangay nyo o nagkaroon ba ng barangayan? Wala po. Actually, ngayon ko lang narinig yung mga kung bakit sila nagsaganyan. Ngayon ko lang nalaman. Wala akong alam or
walang record ang barangay na may mga problema silang ganun. So, walang record sa barangay na meron palang third party or may mga love Opo, triangle, wala po. Okay, Wala po. ganito na lang, Kapitana. Napakinggan nyo naman siguro, ayaw na raw ni Tatay Ruben kay Nanay Segunda. Si Nanay Segunda, ayaw na rin kay Tatay Ruben. So siguro ang maitutulong na lang natin, Kapitana, magkaroon na lang sila lang kasunduan dyan sa inyong barangay na wag na silang magpakialaman. Pwede ba yun? kasi alam nyo, kung talagang dumulog sila sa barangay, di, siyempre, meron naman kaming sinusunod doon Opo. sa may requirement yung katarungan pambarangay, Aha. kung saan may 15 days sa kapitan, tapos 15 days sa lipon, Oo. na pwede silang, alam mo, minsan sa unang pag-uusap, pwedeng, siyempre dahil sa mga init ng ulo, Opo. hindi sila mapagkasundo. Pero minsan sa mga case na ganyan dyan sa barangay, pag umabot na sila sa pagtatlong pag-uusap, minsan nagkakasundo na sila. Ayun. Opo. So, Opo. So, Kapitan, meron po ba kayong may papayo sa kanila pong dalawa, Kap? Oo, ang maipapayo ko sa kanila, kung gusto talaga nilang dumulog sila sa barangay. pero, Opo. Kasi Kap, eto pong dalawa ay 25 years pong nagsama. Meron po silang dalawang anak. Sa tingin ko po, Kap, dahil sabi ni Nanay Segunda, gusto niya pa naman si Tatay Ruben. pero ayaw na. Pero daw. ngayon, ayaw na dahil doon sa mga pinagsasabi ni Tatay Ruben. Na ayaw na rin ni Tatay Ruben. Opo. Oo nga, kasi diba doon sa pakikinig ko sa usapan nila, yung una, parang gusto pa rin ng babae, Oo. ng lalaki. Kaya lang, ayaw na nung lalaki, ayaw na rin ng babae. Kapitana? Oo. Opo. Kapitana, ito bang ganitong mga, dyan ba sa barangay nyo, maliban dito sa love story ni Tatay Ruben at saka ni Nanay Segunda, may iba pang mga love story na idinudulog dyan sa barangay? Mayroon po. Basta po pagtungkol sa mga bawsi, yung mga violence against women and children, kasi yung kaso nila, under Article 9262, yung Opo. violence against women and children. Kasi halimbawa, yung babae, di rin natin alam kung baka may dahilan din siya, kung bakit siya nagkaganon. So, ano yan doon sa Article 9262. Tapos, ang record na ganyan sa barangay, confidential po iyan. Hindi namin pwedeng kwento kung kanino. Ayun. Opo. So, Okay. maraming salamat with that po, Kapitana Esther. Mabuhay ka po. Opo, salamat po. O, Tatay Ruben. Ha? Ayun na. Hiwalayan na. Hiwalayan na. Alam na ni Kapitan na hiwalay na kayo ni Nanay Segunda. May itatanong pa po ako. Ano po Ano? yun? May power ba kung mag-demanda? Hindi naman kayo kasal. Oo, Kaya ididemand. nga, tinatanong ko, Hindi kayo Opo, kasal. hindi kayo kasal, Tatay. So, kung ano man, pwede ka pong magdemanda kung ikaw po ay sa tingin mo, binugbog ka ni Nanay Segunda or iniwan ka ni Nanay Segunda, kinuha yung mga ari-arian mo or kung ano pang manarason. Pero yung tungkol sa pagdemanda dahil sa sumama siya sa iba, wala kasi hindi kayo kasal. Okay. Ito na lang, Tatay, Nanay. Mari niyo ba akong mapagbigyan? Total naman, parehas kayo magaling sumayaw. At least sa huling pagkakataon, Uling ilbimbo. pwede ba kayong sumayaw? Nanay Segunda, Tatay? kaya Isang mo sayaw bang, na lang. Ngayon lang. kaya mo bang, kailangan pa ba yun? Hindi, request ko lang naman request, yun. Tatay. request. Katulad din ng request mo na makita si Nanay Segunda. Oh, pinagbigyan ka namin na gusto mong makita si Nanay Segunda. Ngayon naman, pagbigyan niyo po kami, Tatay. May request kami. Dahil Pwede ba kayo kayong- po ay... Sa paghiwalay nyo, ay magkaroon kayo ng huling sayaw. Oo. May tanong ko lang, paano kayo nagkakilala ni Nanay Segunda? Sa sayawan Sa din sayawan, di ba? Hindi. Saan? Nung galing ako sa Maynila, pagawa kami ng illegal separation ng asawa ko sa Supi. Nakilala mo ito? Nakilala ko. Ayan. Eh, di, balik na tayo doon sa sayaw, partner. Oo, sige. Pwede bang isang sayaw, huling sayaw, sa huling pagkakataon, Opo. bago ang tuluyan yung paghihiwalay? Isipin mo, dibo ngayon ni Nanay Segunda. Nanay, Ikaw po request. ang huling sayaw. Di ba may music tayo dyan, boss? Yung pang Mr. and Mrs.? Oh, cha-cha-cha-cha. Yan, yan, cha-cha! Cha-cha! Cha-cha, mga bossing!
Oh, sige. Mga bossing, Tatay, Chacha. Baba. Ah? Oh, yung ano niya, yung lapel. Sige, tatay. Baba. Chacha. Oh, wait, kawakan ka na, tatay. Oh, Ayan, nanay. Chacha, last na lang ito, nanay. Oo. Bago sa ulit Oh, tatay, paghiwalay. kabitin mo po si... Nalalawig ka pa. Oh, tatay, hawakan niyo po si nanay. Alang-alang sa amin. Kay Busya at sa imo. Oh, Oh, sige. isasayaw mo. Sige, kabitin mo. Okay. Sige. Hawakan mo, Hawakan mo ang kamay. hawakan mo Sige na, ang nanay. aking kamay. Yan. Yung music, Chacha. Yan. Boss! Hawakan mo tayo, huwag mong bitawan. O, kasi binibigay na sa'yo ni Nanay Segunda ang kanyang kamay. Kayan! Kinikilig si tatay. Dali, tatay. Okay, tatay. Ilang minutes, tatay, na gusto mong sayaw? Mga ilang minuto? Isang minuto? Oh, sige. Okay. Yung music natin dyan, boss. Music, please. Chacha. Ayan na, tatay. I-ready mo na, tatay. Hindi marinig dito. Yan, yan, yan. Okay, Nanay. Yan. Segunda. Yan. Okay, nanay. Tira, tay. Woohoo! Sige, Sige, nanay. Nanay. Bilis, Nanay. Nanay, bilis. Sige na, Nanay. nanay. Tira na, nanay. Go, Nanay. Oh. Sige na, hindi ka... Hindi, isa pa, Hawakan nanay. mo, hawakan Malayo mo. ka kasi. Ayan. Yan. Sige, Nanay. Hindi ka po makakalabas dito nang hindi ka po Yan, sasayaw. sige na. Sige. Yan. Yan. Woohoo! Gusto pala talaga lumabas Mr. na, and Nanay. Mrs. Woohoo! Yan! Woo! Sige. Huling sayaw! Sige pa. Ikot, Sa tatay, bago ikot. maghiwalay. Woohoo! Yan! Tirahin mo na! Igiling! Woo! Okay! Yay! Okay. At Diba? least happy kayo sa inyong paghiwalay. Opo, oh. Nagkasayaw kayo. Diba? Anong pakiramdam ngayon, Nanay? Ayos na sa inyong pagkikitang muli ni Tatay Ruben ay nakasayaw mo pa po siya. Ayos na. Last na yun, nanay. Galit po ako sa kanya. Galit! Galit pa din, galit pa din. Ikaw, Kasi- tatay. Kung hindi niya po ako lagi pinapalayas, hindi naman ako lalayas sa bahay. Oh, yung galit na yan po, Nanay, ay Hindi galit. totoo yun. Ako pinapalayas. Pero yun na, tatay, ang last yung sayaw. Yun. Okay. Opo. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang anak na humiling ng tulong para sa kanyang ama na may sakit sa balat. Huwag kayong bibitaw mga kaaksyon dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo! Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo. Ayan, partner, nagulat sa iyo ang ating bisita. Yes, kasama natin sa ating studio si Emmy Credo, ang anak ni Tatay Salvador Credo Jr. na dumadanas ng sakit na psoriasis o sakit sa balat simula taong 2016. Magandang hapon sa iyo, Emmy. Magandang hapon din po. O, kumusta ngayon ang kalagayan ng tatay mo? Ganun pa rin po, sir. Namamalat pa rin po. Tsaka dry po yung balat niya. Apektado ba ng psoriasis ang love life ng tatay mo? Ay, hindi naman po, sir. Ay, hindi kasi naman. andun po sa amin. Ay, pasensya ka na. Medyo naumpisan kasi namin love life. Na-connect ni partner. Ano raw ang dahilan? Bakit nagkaroon ng psoriasis yung tatay mo? Nagsimula lang po, sir, nung nasa Manila po kasi siya noon nagtatrabaho. Tapos sabi niya, kinagat lang daw ng lamok doon. And then kinaumagahan, namaga na yung mula po paa niya hanggang sa patas na po, hanggang buong katawan na po. Tsaka ayun na po, nagsimula na din na Ayan, partner, si parang dandruff. tatay. Ayan ang psoriasis talaga. So, nakapagpa-check up na ba siya sa doktor? Opo, nung mga nakaraang taon pa po. Anong sabi ng doktor? Ano daw magandang gawin dyan sa kalagayan o sitwasyon ng tatay mo? Actually po, kailangan po siyang laboratory po. Yung pang kailangan niya. Tsaka yung So, continuous medication bakit niya hindi po. na ipalaboratory? Hindi, kulang pa rin po kasi yung sa budget po. Kulang sa budget. Kasi marami rin po. Pero kami anong mga sabi ng kapatid. doktor? May pag-asa pa bang magamot yung ganyang sitwasyon? Natatanggal po yung mga balat po na natatanggal po siya. Kaya lang pabalik-balik lang po kasi nagda-dry po. Once na Ayun. nag-dry, tanggal na naman po ang balat. Oo, may tanong ko lang, ito po bang sakit ng tatay nyo dahil nababanggit mo pag nagda-dry na, natatanggal yung balat, tapos babalik na naman. So, kumusta yung naapektuhan ba yung emosyon ni tatay, yung kanyang pang-araw-araw na ginagawa? Ay, hindi naman po. Normal pa rin naman po. Yung balat niya lang po talaga yung... I mean, yung emosyon niya, yung pakikipag kaibigan niya, pag lalabas niya ng bahay, medyo nandun ba yung naihiya siya dahil doon sa mga... Nung una po, ma'am, nung simula pa lang po ng yung psoriasis, parang yung mga kaibigan niya ayaw kasi hindi naman po sila aware sa sakit po na gano'n. Hindi naman dumating sa punto na parang ayaw na siyang puntahan, ayaw nang lumapit kay tatay. Meron bang gano'n ng mga kaibigan? Siguro po yung iba po na kamag-anak niya, ganun kasi akala nila siguro nakakahawa. Pero hindi naman po nakakahawa po siya. Bago pa magkaroon ng sakit si tatay, ano yung dating trabaho niya? Laborer po si Papa. Laborer. Nagpipintura po minsan. Oo. At nag-welding din nag-welding. So all around si tatay, maraming skills. So wala naman siyang ibang pinapahid sa kanyang katawan. Yung lotion po na yung nire-reseta po sa kanya. Tapos ngayon nga po, baby oil lang po yung niya. Baby oil, pang at least maano lang yung dryness po. Matanggal po yung dry. Oo. So ngayon, naandito ka, ano yung pangangailangan, ano yung kahilingan mo para sa inyong tatay? Hingi lang po sana ako ng tulong pang medical po para po makapagpa-check up po siya ulit. At para na rin po madagdagan yung sa gamot niya po. So walang-wala talaga kayo ngayon? Kasi ako lang po ngayon ang ilang kayong magkakapatid? 7 po kami. 7. Panganay po ako. Panganay kayo. So, kayong magkakapatid, nagtutulungan kayo para matulungan si tatay sa mga pangangailangan. Oo. Sige, partner. Ayan. So, ito, partner, may bisita tayo dito. Oo, syempre, partner. Napatulog yata yung
Okay, para tugunan ang medikal na pangangailangan ni Tatay Salvador, kasama natin ngayon. Ikaw na partner yung bumanat. Ako lang bumanat eh. Medyo, Kasama natin ngayon sa ating studio ang magandang si Miss Judy Binaobra, ang Program on Health and ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAIP. ayan. Partner, dito si Miss Jody, medyo parang na-struck partner tayo sa kay Miss Jody. Hindi na natin alam partner. Anong nangyayari? Ayan. Ito Miss Jody. si Miss Judy, ito ang natural na milyonarya. Bakit? Ayun, basta tanungin mo siya. Miss Jody, ano po ang maaari nating maibigay na tulong para kay Tatay Ruben? Opo, magandang hapon po, Sir Josh, Ma'am Remy, and Ma'am. Bukas po yung Ako Bicol, Ma'am, para tulungan kayo. Narinig ko po yung sinabi nyo kanina tungkol sa case ng tatay nyo. Sasamahan po namin kayo, Ma'am, mag-process ng lahat po ng kailangan para po matugunan yung pangailangan ng medical ng tatay nyo. And ang Tabang Ora mismo po ni Congressman Saldico, may fund po tayo sa DSWD. And pwede din po namin sila, Sir Josh, mailapit sa MAIP. Yes po. So, yung mga laboratory test, yung check-up, ay matutulungan natin Yes siya. po. As long as available naman po siya sa kahit po private hospital, pwede po Yan ang natin kagandahan, siya partner, ng MAIP. Kasi MAIP. kahit sa private hospital, partner, Pwede. pwede. Ayan. So, napakinggan mo si Miss Judy. So, kung hindi kaya sa BRTTH, dalhin sa St. Luke's. Hospital. Doon sa ikaw talaga, partner. Pinapakinggan ko Oo. yung sa... Sa bagay, partner, pag sinabi mong Ako Bicol, partner, basta sa pagtulong, wala yan, partner, na kung saan pa man. Basta So, narinig makatulong. mo- Ano pakiramdam ngayon? Napakinggan mo si Miss May Judy. tutulong kay tatay. So, masaya po kasi ngayon at least na mababawasan po yung problema lalo na si mama wala po siyang trabaho po. Kaya salamat po sa AKB po. Ayan. Maraming salamat May din. tanong lang, maganda ba yung taga-DSWD na taga-MAIP? At taga-Bicol, maganda ba? Opo, sir. Okay. Ako Bicol, partner. Ayan. Taga Ako Bicol si Yung Miss tawa Judy. ng tawa, maganda rin ba? Lahat naman dito, sir, maganda. Ayan. Ayan. Maganda pala niyan Okay. si Ma'am Judy, maraming salamat ha. Thank you po, Sir Josh. Oo, sa pagtulong lagi ng Ako Bicol Party List. Ayan. Katulong na! Kakampi pa. Ayan. Bukod dyan, partner, sa tulong na naibigay ng Ako Bicol, eto, makakatanggap din sa DSWD, Munting Handog Green, from Ako Bicol at sa DSWD partner, makakatanggap din ng munting Parang tulong mula sa hindi ating mo pa programa. malimutan yung mga sayaw ni Tatay Oo nga, Rubin. partner. Sinimulan mo kasi, partner, sige. ng, alam mo na. So, ayan, makakatanggap ka rin ng tulong mula sa aming programa. Eto! Sige, pasok mo yan. Yan. Ito, bitbitin mo ito. At syempre, aside sa grocery packs, Alisto ka eto, talaga. cash assistance, tanggapin mo mula sa ating programa. Ano ngayon ang masasabi mo sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po, ma'am, sa AKB at kay Congressman po. Salamat po sa tulong. Malaking tulong na po ito sa amin po. Ayan, syempre natanggap mo na yan, huwag kang mag-alala dahil tutulungan ka namin, i-guide ka namin para makuha mo itong tulong mula sa DSWD. Ayan. Alright. Yan po mga kaibigan, ang agad-agad naman na pagtulong ngayong hapong ito. Opo, nabigyan po ba namin ng katuparan iyong kahilingan nga patungkol sa medikal? Yes po, ma'am. Nasolusyonan? Opo. Alright, may solusyon na! Kaya mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaaksyon, hanggang sa Lunes, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Yan. At sana sa Lunes. Malamig na sana dito. Medyo mainit ngayon. Ayan, partner. Ito po ang programang may paninindigan, patuloy na tumutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay! Magandang hapon at salamat! Ito ang Tabang Ora mismo!
Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan.